on Onyx PH versus NXP Predator Solid. Sa ating blue side, yun ang Onyx PH, Iyak no. Para sa kanyang Choyuki naman for the Jawhead. Jay para sa Louie Wise with this Claude. And Oh My Venus para sa kanyang Hylos. Para naman sa NXP Predator Solid, Yawi para sa Khufra. Chester naman sa kanyang Natalia, MB4, the X-Borg, Rene Jay. Sa kanyang Kadja and h2wo for the Harith. Medyo bago yun para kay Rene Jay dito ha, na siya yung hawak ng ano. Pero offlane pa rin naman. So pinagkakatiwalaan pa rin siya ng mga ka-team niya dito. So tingnan natin kung ano bang pwedeng mangyari. Mga kaibigan, best of 3 series to dun sa mga bagong pasok. Hindi pa to yung best of 5. Mamaya pa yung best of 5 after nito. Pero grabe naman talaga yung damage na kayang i-provide. Oh. Ito yung mga, magiging problema for Onyx PH later on sa ating laro kasi heavily relying yung damage nila dito with this Claude. So, for NXP Predator Solid naman, meron silang double, actually pwede natin consider na double mage setup kasi meron din silang Kadja for the burst. So, meron tayong makikita nga possibilities with the combo, automatic divine judgment, tapos ilapag niya lahat ng skills niya, possible maka-instant kill siya for play. Well, for Onyx PH, lagi natin sinasabi, it's all about the funneling strategy. We have the Claude para sa lineup to, pero si Chester ay sa top lane, guys. Kita natin bakbakan. Kaya ako nabagit si Chester. Kasi mapapatay siya dito ng players ng Onyx PH, guys. At hindi pa rin tapos ang laban. Kasi meron agad blazing duet. Si Wise onto this Claude. At si Andy nasa back up. Oh My Venus, low on health. But revitalized is na Yawi ng mundo with a bouncing ball and a kill for h2wo. Hindi pa tapos. May sagot din agad, yes. Oo, talaga namang ikot-ikot lang. Talagang lahat ng, kumbaga, i-maximize nila lahat ng laban. Hindi kami papayag na may makukuha kayo tapos kami wala. So ang problema naman dito, teka lang, binabantayan talaga ni Chester dito, mga kaibigan. Nasundot pa nga sa pagkakataong yun, and Chester mukhang mapapalayo, mga kaibigan. And, naku, hindi siya makakatakas dyan kasi level 2 pa lang siya. Oo. Continuous yung damage sa kanya. Oh, pero tingnan natin, guys. Killing spree. So, that is going to be another kill for Wise dito sa ating laro. Although for Wise, ang gamit niya din talaga na spell is killing spree. Bukod dun sa killing spree na pagkakapatay niya. So, hindi masyadong magmamatter actually yung kills. Usually, sa Bounty Hunter. Although, mapansin natin dito, he is on the lead with this score for yun. Napaka-aga na napaka-aga din mag-isip ni Direct Poppy kung saan dadaan yung camera, no? Tama ka naman doon. Yung mga malalapit na galawan ni Direct Poppy, mga kaibigan. So, nakadalawang kill na agad si Chester dito. And yung dalawang kill na yun, nanggaling agad kay Wise. So, maagang 3-0 to for them. Pero sa pera naman, medyo maayos pa. Pero, tignan natin dito. Mukhang masakit talaga yung damage ni Onyx J. Yung Louie dito, yun yung nakakabigay sa kanilang damage kahit hindi pa siya ganun kalaki. Kumbaga hindi pa ganun kalaki yung level niya, pero na-ejector na naman si Chester sa pagkakataong ito. Mabibigyan pa nga ata pero nakapag-fog doon at makakatakas pa. Cyclone ay nakuha na nga rin dito, pero tingnan natin kung makakatakas nga ba. Last Insanity na iputok na rin, pero eto na naman ang glorious pathway coming from the team of Onyx PH. Naku po, wala pa. Mukhang tatalon pa nga si Yawi ng mundo at ayun na, ibigay pa ang lahat. Uy, blazing duet, nag-connect mga kaibigan, natubos talaga yung tatlong players dito, and Onyx PH, mega kill para dun. Ganda ng pasok dito ng Onyx PH, guys. Kita natin yung glorious pathway ni Madam Oh My V. Dire-diretso lang sa likod. Hinayaan niya yung dalawang players. Actually, this Louie and Claude to go for the buff. Tapos ang ginawa niya, dumiretso siya dun sa Harith at saka sa Kadja para i-zone out agad, or yung isang player ko hindi makadya yun, para basta nag-zone out siya sa likod agad. Tama. So, off-cam kill, guys. MP with kill, pero another one for Onyx PH. They are trying to kind of delay NXP dito sa kanilang objective, which is the orange buff. Habang nangyayari to, we have the Claude taking the turtle. Talagang yung galaw ng Onyx PH ngayon is more on aggressive type. And kikita mo talaga, level 4 pa lang to dito si Madam, or level 5 dito si Madam Venus. Pero yung pambabraso niya, yung pandadarag niya sa mga kalaban niya, nandun eh. So parang ang NXP dito nahihirapan, pero yun na nga mga kaibigan. Nahila, Divine Judgment pa nga rin dito, pero may out, yun yung mahirap din. For the side of NXP Predator dito. Pag hindi talaga nila na-burst down, makakatakas at makakatakas. Oo, so, may in-out kumbaga. Tapos meron pang glorious pathway dito, best na pag gusto nilang tumakas lang basta. But wait, guys, it's gonna be 6-3 for the score, 4 minutes and 45 seconds to our game time. Ayun na, yung teleport out, time-space warp na sinasabi natin. Si Louie kanina, nandun sana sasali sa team fight, ngayon pauwi na sa may bottom lane. At si Iyak, no guys, kita natin yung bakbakan kanina or yung objective or trabaho na ginagawa dito ni Iyak for Onyx PH. For NXP Predator Solid though, isang maganda teamfight lang ang inaasahan natin coming in from them. Mas magiging baliktad ang laban. Here comes the way of the dragon. Nahuli si Captain Chester natin dito. Pero makakatakas guys against this Iyak no, ng Onyx PH. Nakatakas pa nga rin. Pero yun, nakita mo yung pagbalik dito, H2wo, nasaktan na dun sa damage na kaya ibigay. Pero Oh My V, sinundan talaga agad and papatayin pa nga nila Yuki. Giving some damage, Yawi, nakasalyo ng tatlo. Pero hindi pa rin tapos to dahil nag-aabang si Iyak dun sa kabilang gilid. Talaga ang sandwich ang gusto niyang gawin at napatay pa rin sa pagkakataon na to. Pero hindi pa tapos. Chester nakakuha ng isa pero dito pa rin Yuki. Para nga naman ibigay yung damage para sa kanya. Pero nangyari dun is a 3-for-1 trade. Oh, in favor of ano dito, in favor of Onyx PH. And look at the score guys of Wise for this game. It's gonna be 6-1 for the Claude. This is a Claude for the 5-minute or almost 6-minute game. Pagka ganito kataba yung Claude mo, parang ito yung mga makikita nating sakit ng Claude pag mga medyo 10 minutes na. And speaking of damage, tingnan natin yung items dito ni parang Wise, pero nahuli siya dito mga kaibigan. Blazing Bullet plus the vacuum. Grabe! Yung vacuum na pinapakita dito yung combo. Kaya pala Louie and Claude for Onyx PH. Flicker in para kay Jay. H2wo is almost out of life. Pero the damage was there. Ang ganda ng ginawa ng next play. Pero ang ganda nung counter initiation na ginawa ng Onyx PH. Grabe yung setup doon ni Jay na vacuum niya yung dalawa tapos nagulat sila, teka parang ang sakit ng damage na yun. Tapos nandito si Wise para makatay, sobrang katay. Kailangan kamuti na mga kaibigan for this one. So medyo malaki ang inangat na pera ng Onyx PH sa pagkakataon nito. And sa objectives nakikita naman natin na halos sa ilan na rin eh, 4 na yung nakuha nila dito. Middle and bottom turret eh, napatumba na nila dito mga kaibigan. So ayun, tignan natin yung item direct na ano yun, nalito tayo kanina medyo. Ayan, na top farmer natin guys is the Claude with 5.7k gold. So guys, sinasabi natin yung mga ganitong klase ng itemization or kind of gold eh, yung in-expect natin for Claude on the mid or parang transitioning ka na sa mid-game. For Onyx PH, look at the difference guys in terms of gold against NXP Predator Solid. Yung pinaka-damager nila dito which is supposedly the Harith is still at 3.3k. So it would be a little difficult for NXP Predator Solid though. Meron naman sila Natalia, pwede siyang pumasok basta-basta at meron din silang Kadja para pumatay or single targeting instant pick off for NXP. Ito na naman sila, ito na naman mukhang umaabante na naman yung tropa ng Onyx PH dito. So sabi nila, wag na nating pakuhanin ng mga kailangan nila to kasi pag nakakuha sila, mahihirapan din naman tayo. So sabi dito ng Onyx PH, sige, iano na natin. Pero hindi pala nila napasyado napapansin si ano dito, si Yakno sa top lane ha. Simple lang siya. Oh, simple lang siya pero hindi mo siya yung ano, oh, simpleng mamamayan na talaga namang grabe yung pinapakita o grabe yung inaambag sa larong to. So grabe yung panata. Oh, yun yung panata. Oh, tama ka diyan. Pero uy, nakita pa doon nabak. Sa pagkakataon na yun, makakatakas nga ba? Pero doon si paring Iyak, oops, medyo hindi nila napansin. Napatuhan pa din ni Jay, pero hindi. Nakita na nila doon naman gagaling mga kaibigan, takbong mayaman dito si paring Chester. Habang Iyak, nag-aabang sa gilid. Onyx Jay, nakakaramdam, uy! Grabe naman makaramdam yun. Oh, kaibigan. Nakikita kasi nila may exclamation point na kaibigan, kaya ganun. Oh, ganun na lang hinahalo nila. Hanapin para kung matuhan man nila, automatic instant kill dito for Onyx PH. Although another title objective, guys, sa ating laro, again, 25k versus 17k. We have Wise securing this objective for Onyx PH and for NXP. Sobrang lit na ng posisyon ng mapa nila ngayon. At nakita natin, napilitan na agad na oh! Grabe vacuum! Grabe! Vacuum is lucky, kaya matuto po tayo maglinis. Vacuum lang ng vacuum. Oh, linis lang tayo ng linis mga kaibigan. Yun yung pinakamaganda habang wala tayo masyadong ginagawa ngayon. Pero eto na nga mga kaibigan, 11-4 ang ating score, 9 minutes and 5 seconds in our game time. Medyo malaki talaga ang kalamangan ng Onyx PH sa pagkakataon ngayon. So, kanina nakita naman natin na pilitan agad si H2wo na ilapag yung Zaman Force niya para mag-proc ulit or tumakas sa pagkakataon. Kasi pwede siyang mamatay. Pwede siyang mamatay dun. Pag natamaan lang siya ng vacuum tapos may instant nasabay or follow-up damage dito coming from Onyx PH. Actually, maganda pumasok dito yung Onyx kasi meron silang Cho at meron din silang Jawhead. Regardless, merong vacuum na sasagip sa kanila pagka pumasok din yung NXP Predator Solid to negate that one. Pero kung mapansin natin, we have the Antique Karas para kay Yawi ng mundo, para sa anyong Khufra. And knowing NXP guys, lagi natin sinasabi, sanay din sila sa mga ganito klase na laro, yung patatagalin kumbaga. It's just that for the late game, hindi natin masyadong masasabi na mataas ang chance na balik na rin kasi this is a Claude for Onyx PH at for NXP, wala silang marksman. Tama, pero tsaka hindi pa napapatay si Waze eh. Yun din yung medyo masakit sa ulo tapos hindi pa sila nakakakuha ng mga objectives nila kasi tinatao. Halos lahat ng bushes meron, no? Si Madam V na dyan sa gilid. Dun sa kabila naman, galing dun yung si UK kanina. So sa top lane, hindi talaga iniiwanan ni Iyak, no? So parang ngayon, is pressure lang. Sobrang pressure dito yung NXP. Ang kailangan nilang gawin, eh, i-clear ng i-clear. Kaso kung titignan mo, 8.5k na pala yung pera dito ni, ano, ni Claude. So hindi na rin biro yung kaya niyang ibigay na damage. Oo, talagang ano, tapos yung ano pa dito, yung vacuum combo nila. So, natin yung pwedeng, or yung possibility to go for synchronization of skills. Tapos, rather go for the wipeout for Onyx PH ngayon for this one. We have the Lord, and we have Chester for the information. Oy! Grabe! Swipe tayo din! Pero ito na ang yakap ni Yawi na mundo. Patay si Wise. Grabe! Bakit sila para sa side ng LXP. Pero yun nga lang, dalawa na patay ng Onyx at isa naman para sa NXP. Nauna si Wise. Binigyan niya ng time space warp tapos si Wise yung lumabas. Si Saido yung lumabas, mga kaibigan, imbis na yung mga kalaban, yung bida yung lumabas dun sa top lane. Though napatay naman nila yung dalawang players dito pero medyo nahihirapan sila pero Iyak na dito mukhang lalayo na nga lang din. MB walang tinamaan ng lang kanyang last insanity. H2wo yung napili, patay agad dito mga kaibigan. Onyx Jay giving some damage, hindi na nga lang din tatama ang kanyang mga bitawan dito pero habang may nangyayaring clash, eh Lord has been slain by Jawhead. So kita natin dito yung damage best ng Onyx. Kasi habang nga nangyayari yan, may sinuzone at silang players. Actually, napatay pa si H2, tapos meron pa rin nakapag-lord para sa side ng Onyx. All for NXP, guys, may kita natin, we have the Fleeting Time for the Kadja and the Feather of Heaven para naman dito sa Harith. So, the damage is there. Meron ding attack speed for Harith. So, pwede siya mag-spam ng kanyang mga skills. Holy Crystal na lang. Problem nga lang, though, is napatay si Iyak dito for Onyx PH. Although they have the Lord, pero possible sobrang bilis dito for Onyx PH. Si Venus, pumasok. Si Madam Venus, sir. Madam Venus natin dito nag-burst out. Here's the vacuum. Plus Blazy Duet. Coming from the side of Onyx PH, the damage is real. Chester, nasa may sa likod, pero nasa dito and vacuum as well. Patay din, double kill para kay Jay and a free hit dito for Wise para sa kanyang Claude. We have one man down for NXP and that is MV. Nandito yung win ng Onyx and I guess for this lower bracket, it's gonna be Onyx PH winning against NXP. Grabe yung damage dito na kaya